Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalian tanu di pamangin si kuala mapipya ginaw tanu langon kakalidas ng tanu Allah so mga tiuba, mga problema sumasagad si kumasa o si kudarpa. Kaya nito mga bangsa niya mga original Allah na mapiyakan sa nakapipita, mapiyak pa sa benda subo. Pada mga pipiagal bakigira lagi daya mga bangsa niya kabad ya sa Quran. Yang na Quran mga bangsa niya yan ni aliyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ipagunab si kopuso. Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam atiyana innal quluba la tasda'. Mata-mata na sa mga puso na sigurado tenisa terbakit. Ning isa mga sahaba wa majala'uha ya Rasulullah. Ito na yung kita kaunabun, kadaon kabugawro na ito tangis. Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam na bidikrillah wa tilawatil Quran. Mana niya na tentad minga su Allah na pemeti rasa Quran. Kasad sa kada kelaka penasbih ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Inga pre-repeat na kaunab sudusa amakaitam kupuso. Asad sa kada kelaka pemeti ka sa Quran na kaunab kupuso. Kaya sa puso ka na o mga madusa na katuldo ka sa puso ka sa maitam. Nagira amada kala mitutuldo ka maitam o puso ka. Agito sa dusa nga, niya katero ka sa dusa, niya ka pamaganda ka, niya katanga sa haram, niya kainom ka sa haram. Napakaitam-itam sa puso ka. Nakitos ka onori panu Allah, malakay bukal si posible. Nanika ko ang ako Quran ang batiya sa Quran na biyo ka pa. Kaya tadman ka sa mga padagal mo ka. Nanika panasbih ka na biyo ka. Ngayon nagiging nga puso na makaikot sa dusa. Nagkatusan kay gira may ito adusan. Pagunabunaban ka akabatiya sa Quran na pagunaban ka akapanasbih ka pag-istighfar. Nakitos ka na lagi do ba ka tatadian, lagi do ba ka maadik ko kabatya sa Quran, lagi do ka tatama nga kabatya sa Quran, kapanasbih na, lagi do ka tatama nga kumapi at panganangkat. Ginanikitos ka on ulit ano Allah. Giti sabab gaya kabatya sa Quran na sadin sa kaito adusang ka na kakabubay nga kabatya sa Quran. Lagi do Atero Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. At yanawla wa tahurat qulubukum minad tunubi ma syabi'tum min tilawatil Quran. At yanomiasuti so mga ginawa niyo ko mga dusa. Yang na mga puso yun, nakiyaw na ba niyo ko mga dusa na mata na di ka numosog. Di ko kabati sa Quran. Nagyan na Quran na padami aloy na makaisa nga matamat na sobra 3 ka milyon na miya ko ang balas. Makaisa nga matamat ipong surat o Al-Fatiha na tamang surat o Nas. Na ba kailangan na matamat ka ko sa gawin? Na ba kailangan na matamat ka ko dugo? Ika pa kaya saulan. Okay, na sumingaw na tanong na anong tuwa saulan na miya tamatiran na di kasaulan, ada mo na talugo inap katamatan, ada mo na ikap katamatan yan na accept din. Ngayon nakiato ko nira na miyak kalalag siyarga. So kabatya sa Quran. Na misil sa kuya sira. Misil sa kuya sira.
Yang ito isa ko mga salafos salih. Nagiratigan na sumiyong ako sa Masjidin Nabawi na umanisa gadanak na walay na natmati ang sakura. Igira asubo. Igira ito asubo. Dapat mapita yung sa masjid. Na umanisa gadanin na walay natmati ang sakura. Iman to nakaanakan. O di na di isilpon. Allahu Akbar. Na at nasa kato kung mga salafos salih akamudaan na di sakratul maut. Natunguro ako ng inain. Tumuraw siya na yun. Natinaya umma. Ina ko lang tigan na di ka tumuraw. Ka sakna tigan na miya ka 8,000 kan mata macho Quran sa nga na kwarto ka. Kaya anak na. Niya ka 8,000 niyan mata mat. Allahu Akbar. Yan na ni Plem tanong, ginawa tanong kabatya sa Quran. Batya kay man to, na sumpat tingap man mapita, sumpat tingap man mapita. Amay kumatamat ka, nandua ka. Sunatanan, mabang sa amika. So Abu Darda, na di sirang kulili nga gusto mga tayo. Gira niya katamat. Ure na niya katalogo, ipitugo, ina di sirang mang ni Paul. Sa mga salafos salih na di kaya pitayan na po mag-isisiran, daan niya katamat sa nimanto, kamang pagkaming duwa. Da kano sa mga tamat, nagiram niya tiri kati at kamat ako, napanik ka no kanduwa ta. Tatariman. Na ay mapiakap tamataw na kapipitan. Pagkitaman sa di magabi, ipamang nikaw mga malaikat sa rila nga Allah, ikalimu ka wallah, kakadaan wallah, so problema. Para mamati ya kipamang niniran ka na kapipitan taman sumdap solong. Naudi nga ro ko kuan ketamat naid na nayawangan na magrib man. Naingaw matamata kaparat taman sa subo na ipamang nikaran. Kabatya sa Quran. Naupman ba kung mga Ramadan ibarat nakalolokan ka sa Quran. Yung maso Ramadan na ingat sumpat. Enggak coba kakadak-dak lang ang sukabat niya sa Quran. Na isa mga bangsa mi, mga urip ng Allah, ang mapiat pentaganon, nagira niya kasi nga sa subo, lagi daya, makapasad ka magadkar, makapasad ka masurat, na nabat ya sa Quran. Kaya isa ka Diyos, iti kaya suko-suko dan. Uman sa ulan na matamat ka sa Quran, ano pa makuo, manggawin na isa ka Diyos. Naudi nga kaya man to kapipitay sa agyus. Nasubat nga buwa may kalohor, di nasubat nga buwa may kaasa. Pamang ni tanong si Kuala, padtano makaprago si sa nga na mafia, simba, akabatya sa Quran. Ada bugang usala kawarkatan. Da akura ano mga kaum Musa, da akura ano kaum Ibrahim. Sa katanaw buwa mga ummaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na saktan yad na Quran at kumatian tano. Da a Quran mga malaikat at kumatian nila. Tapag istighfar kira muka panasbih. Eb kasigitan o mga malaikat. Allahu Akbar. Na penalaman tano si Iqwala may padtano si sang na padasimba niya nagyangan na Quran, kabatya sa Quran. Asati man na batang na sapulo amapi. Asa din sa kasusot niyo, puso ka, nakala akabala sirkaw Allah Arabul Alamin. Bala-bala sa tanong Allah sa madaklamapya, nami tatbik tanong, nami gulalan tanong sa mga remind, mga tadkir at kanagtanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.